Hello guys! Isang panibagong araw po para sa ating lahat. Kumusta naman po kayo? Nagpasalamat na po ba kayo sa kanya dahil sa panibagong araw at pag-asa na binigay niya sa atin? So for today guys, ibabahagi ko sa inyo ang aking konting kalaman kung paano nga ba tayo makakaipon ng pera. Unang-una na po dito yung money bank. Mari po natin ilagak ang ating pera sa bangko at hayaan lang po natin ito hanggang sa kahit papaano ay lumago ito. At dapat po magtakda tayo ng taon kung kailan natin ito kukunin nang sa ganon hindi natin palaging isipin na may pera tayong nakatago. Ang sumunod naman po doon ay money in a business. Mari po natin gawin ang mag-isip tayo ng negosyo na alam nating patok sa masa at alam din nating araw-araw na pangangailangan ng bawat isa. Nang sa ganun hindi po matenga ang ating pera. Pwede po nating ilagak ang ating pera sa negosyong naisip po natin at nang sa ganun kumikita ang ating pera at hindi natin magamit pa sa ibang bagay. Ang sumunod naman po doon ay alkansya. Ito ay isang pamamaran din po kung saan pwede din tayong makapag-ipon. Katulad na lang po sa mga taong konti lang ang pumapasok na pera. At hindi po to hadlang para tayo ay makapag-ipon kahit papano. At nang sa ganon, pagdating ng araw, may babasagin tayo. Tarang! You can also buy things na alam mong habang tumatagal, lalong tumataas ang kanyang presyo. Isang halimbawa po dito ang alahas kasi habang tumatagal po siya sa atin, lalong tumataas ang kanyang presyo. Kaya isa po itong magandang investment. Last but not the least ito ang pinaka-importante sa lahat. Huwag na huwag po tayong bumili ng bagay o gamit na alam natin sa sarili natin na hindi naman natin ganon nakakailanganin. Aanhin natin ang gamit o bagay na binili natin kung sa isang araw o susunod na mga buwan pa natin itong gagamitin. Naimbak lang at nasayang lang ang pera natin dito. Bakit hindi natin gamitin kung saan may mas importante at higit na kailangan at at magagamit natin sa darating na panahon at darating na pang-emergency, may mabubunot tayo. Thank you!